bahay. Siya. Pero pag magtrabaho naman siya ng Lingon ka konti para makita ka. Sino ba? Si Apple. Nakikita ba ako? Oo. Baka may hindi na lang ako makikita. Gusto na ganyan naman ako, kita-kita sa may braso. Kaya, kaya di alam. Baka sumobra naman ang haba tayo. Dapat na ilagay sa YouTube. Ano ba yung kulay na yan? Okra. Yung alam yan? Ba? Ay, ano yan? Inamasang po. Ano tawag dito? Inamasang. Pinamasan? Inamasang po. Ano tawag yun? Pincha. Ano? Diba pwede maano yan eh? Pwede kaya matawag ito yung ganyan? Yung Salada. kinikilaw? Hindi. Alin? Yung kulay na yan? Ito? Hindi yan. Ito? Ano? Mustasa? Ay. Mustard. Yan kaya ang ano? Mustard seed. Okay. Ayun, kumain ng marami. Tama na yung kain na natin. Halang masarap ang kain ko. Enjoy the foods. Amen. Trabaho nga pala ngayon asawa ko. Afternoon. Kala ko linggo pala. Monday na pala. Ano ba ito tangko? Ismin no office. Ito alam nyo. Pulis mo is ano nga eh. Mustasa nga eh. Mustache. Mustachers. Ano mang budla? Nung nagtrabaho tayo kinag-travel niya, Dirty, nakakain na tayo ng baboy nun. Welcome. Ha? Minsan, isang beses ka muna nangyari yun. Umit na 6,000 sa Richard, no? Tapos, nagluto siya ng sinigang. Ang puta amin. Every ano naman no? Kumikita ng malaki. Umabak na lang. Eh magkano lang ano na kuya? Wala lang rin yung revenue nila. Ilang magandang trabaho natin. 100 lang ang revenue, pero ang trabahante ilan. Hindi naman siguro madami sila magbigay ng pagkain kaso lang kasi yung mga bakla doon. Para magkatay gutom, di ba? Ay, pag nahuli ka, wala kang kakainin. Ayaw pa ni Kuya ng waray. Ayaw kaya ni Kuya ng waray. Oo, alam ba yun? Ayaw niya ng waray. Dahil kay Marimar. Yung alin? Kuya, sila Kuya Richard, ayaw niya ng waray kasi nga sila Marimar ng araw kasi ng mga pasaway. Ano naman kaya kung waray? Sabi ko, pagkatao lang din naman yun. Pasaway kayo sila dati. Eh, puro waray naman ang trabahado. Yung time na yun. Puro waray yung trabahado. Pasaway kasi sila. Shirley hindi. Tumata. Ano yung Ilocano Shirley? Si Shirley raw may anak. May asawa. Di ba yung sabi ko? Nakatrabaho siya ito, okra na ito. Shirley katanda na rin nun, no? Asa kaya yun? May ba yun? Ayoko na sa Richard, bigyan ng ID sila Shirley. Aswang. Aswang, ganyan. Sila nila Aya, aswang. Mga nila. Kumusta na kayo sa lang pirat yung mulo? Nakatulong ko. Ako lang nga. She's on jail because she used to steal money from the Korean guy. Sino? Si Kira, hinabol siya sa Dao Terminal. Nahuli siya nung binugbog siya ng mga polis sa Dao Terminal. Ay, bakit ano ba ginawa niya? Laki na ang pera. Ano, di ba? Nangako yata eh. Ano nga yan sabi? Hindi ko rin. Buto na nakakakasig yan ng foreigner. Kung kayo ulit yung pag may makeup, kala mo si Ella V, no? Gumaganda po ta. Ang kirot na mata, pag naka-makeup na, pantay na. Pili pa naman yun ng mga itim na mga Oo, eyeliner niya. Ang mata yung kirot-kirot niya. Bubuhay ng puwat, eyeliner lang gamit sa mata. Ay, oo! Yung eyeliner lang siya na brown. Mas lagi siyang naka-ano. Naku, Pag naka-video din siya, lagi siya naka-tube. Ano ba yung tawag mo? Hindi siya nababra. Yung ka-tube. May saksak ata siya sa katawan. may shock. Operado si Ayaw Kira. pala, pirala pala. May tahi siya. Kasi gusto mo niya lagi couples. Oo. O, pa niya lagi kamo couples. Ayaw nagpakilala sa akin kay ano. Sino yun? Yung may girlfriend na Thailander na bakla. Si Old Trip. Ay, yun lang. Hindi rin pakilala. Binigyan niya ID ko. Ano yun? Kwento-kwento pa siya, nagsasabi siya, gano'n. Sabi naman ni Roldan na, pagsabihan mo sila pera, na ganyan-ganyan. Nag-advise mo daw sila. Legit! Sabi niya, sira ulo. Sabi niya putang, Ashley, sabi niya lang,
Christine, you shabu again? Parang puta na Audrey. I don't know. I don't even use smoke. Why you ask me for the shabu? Fuck you. Lagi sinasabi niya, ngayon lagi yan. I think you use shabu. Kaya parang puta sa Kadang nag-uusap pa kami, nasa kikita yung aso, ay may puso kayong puting puta. Nasa, sabi, talon puta. sabi ng may kirat, kat, fuck you! Sabi niya ano, Na-love class doon. Minsan sales ko sa class. ay pinagkatasabi na naman ako dahil naktan mo na naman ang puso ko. Abang abuse dito. Nakakan yun siya eh. Hindi mo mama? Pag na. I know you like Ashley sa binikirap. Mundo ka ako, binigay mo ka kay ID ko. Tapos ngayon ako nag-iinag kang baliw ka, tsaka washa clear. Non-clear. German non-clear. Kita ko si Icy sa ano, si Icy naman. Si Icy marami na yung jowa. Si Icy Sarili may cases sa baba niya. Si Icy? Sarili may cases. Hindi ko yung ano, Link? yung lang ng live. Diyos ko, hindi kaya pala makapasok-pasok dahil nakaano pa pala ako, matagal na. Meron pala ID, no? Oo. Nabuksan ko yung ID ko dati. Eh, hindi ba may ID kang sinasalihan dati? Asa na ba yun? Ano pala yung transgender? Asa na yun? Ba't di ka na pumunta, no? Hindi na pupunta doon, yung mga lahat naman ng mga ano, puro opray. Walang klaro, no? Lahat naman sa'yo, wala namang mga klaro. Ano yun? Ilang minuto na ba yan? 6 na. Tama na yan.